boys, mga atis, welcome back sa aking channel. This is Squeeze Allen of the Allen Squeeze Show. At ngayong araw, papanoorin natin yung pinakabagong music video galing si Jimmy para sa bagong serie or mini-series. Sasabihin na ko na yung mini-series para sa Stories from the Heart na may title na Never Say Goodbye. So, ito ay kakantahan yung song na magiging theme song nitong mini-series na to ay yung Pero Paalam. Nakakantay ni Muriel Lumateria, isa sa mga miyembro ng XOXO. So, gusto ko nang mapanood itong music video na to. Gusto ko nang marinig yung song and at the same time makita yung kung sino itong bibida sa mga sa miniseries na to. So, with no further ado, let's watch the video at mamaya bibigay ko yung opinion ko about this music video. So, let's go! Okay, there you go, napanood natin yung music video ng pinakabagong mini-series ng Stories from the Heart na may title na Never Say Goodbye.
na pinagbibidahan ni Jack Roberto. Hindi ko maalala yung pangalan nung yung taka-starstruck na yan. Sorry, pasensya na. Di pa ako masyadong ganun ka-familiar sa mga name. Lalo na yung mga later part ng mga starstruck eh. Hindi ako masyado memorize sa name nila. Then kasama rin si yung bagong kapuso, si Luke Conde. Then sa kanyang kapatid ni Megan, si Lauren Young. Yun. So, actually, yung music video, hindi siya mukhang music video. It's more of a full trailer ng itong miniseries na to. And to be honest with you, bago ko pag-usapin yung music video, yung full trailer muna na yun. Yung mismong trailer na yun. Medyo na, hindi medyo talaga naiyak ako until now. Teary-eyed pa rin ako. I don't know. Very especially in later part nung video, nakakayak na even though a gawano story pa rin to about Gabit, pero ang focus talaga ng storyline is about yung relationship ng isang taong may sakit na cancer. And nakakalungkot yung mga ganun. And ang galing yung acting nila, to be honest with you, yung galing, Jack Roberto. And sorry talaga, hindi ko kalahati, parang sa dulo ng dila ko, hindi ko masabi yung pangalan niya. Si, Benedetta ba yun? I'm sorry, hindi ko maalala yung pangalan niya. Basta yun, taka Starstruck, yung season 6 ng Starstruck. And yun, ang galing yung mga acting nila, wala yung kapatid ni Lauren Young. Ay, kapatid ni Lauren. Kapatid ni Megan na si Lauren Young. Magaling na artista rin. Ang tagal na, ngayon ko lang ulit nakita si Lauren Young na naging part ng serye ulit. And also nakita ko to si Harleen Boodle, si, si Hipon. Na, yan, nabigyan ulit ng chance. Actually, sana bigyan lagi ng maraming project itong si Harleen or si Hipon. Kasi marunong, magaling naman kumakting yun, magaling rin magpatawa. Hindi lang masyadong napapansin ng GMA, diba? Lalo na parang pinagkawalan na rin ng wowing si Harleen. Now let's talk about the music video, yung kanta mismo, huwag na yung music video kasi mukhang full trailer siya. Maganda yung song, maganda siya yung song, even though hindi masyadong mas pinarinig yung song, mas nag-focus sila sa mismong trailer ng video. I like the song and happy na muling pinakanta nila ulit si Muriel ng isang theme song kasi sino yung madalas kumanta sa nila? Wala ata, parang siya yung kumakanta ng theme song. Oh no, kasama si yun, isang nila kasama si Daniel ba yun? Daniel. Tama ba? Daniel kumanta na rin ng team song, isang team song. So yun, pero ito bago si Muriel de Madilla. And maganda yung song, nakaka-touch. At so yung song na yun, tumagtag ng yung feelings ng trailer kanina, nagpatagdag dun. And kaya medyo napa-teary-eyed ako. Kasi nga, yung team niya, plus yung song, tumagdag kumanda. So, ang galing, ang ganda. And I can't wait to see this series. So, patalanto na ako. So, yung kay Muriel, congrats kay Muriel, at nabigyan siya uli ng pagkakataon na kumanta ng theme song ng isang show ng GMA. And I wish to see her na kasama yung ibang kasama niyo yung ibang member ng XOXO kasi ang gagaling nila pero ewan ko what is the plan of GMA for them. Are they planning to disband this group? Kasi as in wala eh, hindi sila malabas sa TV kaya nag given the chance to perform sa AOS, diba? Kahit sa AOS ay wala eh. Si Muriel lumabas na si Muriel sa AOS pero hindi sa singing part. She was doing comedy. So, parang tapos yung isang member, nandun part rin siya ng Legal Wives. So, except the other two, di ko nakikita. So, nakakalungkot na
na itong mga singers na to hindi masyado pina-prioritize ng GMA. At sana kung kaano niya pina-prioritize nila yung mga bagong singers ng GMA ngayon, like Jessica, Jenny, Jessica Villalpina, Jenny Gabriel, sino pa yung mga bagong singers. Si Hannah dati na yung matal na. Si Hannah Priscilas na ngayon binibigyan na nila ng priority. I hope ganun rin ginagawin nila kay sa XOXO na i-prioritize ng GMA rin to. Kasi sayang, ang galing nila eh. To be honest with you, ang galing nila. Para silang the little mix ng Philippines. Ang galing ng boses nila. And, ewan ko ba kung bakit. 2019 ata sila pinakilala pero because of the pandemic. And I don't think so the reason kung bakit yung pandemic kaya sila hindi na nabibigyan ng project. Eh, yung ibang group po kanin dyan eh, nakakapag-produce ng album nila, nakakapag-release sila ng album. O nakapag-perform sila sa TVY. This XOXO hindi nakakalabas, diba? So nakakalungkot lang for them. So I hope Jimmy will do something for Muriel and the rest of the member of XOXO na magpag-perform sa TV. So maraming fans to pero nananahimik sila because wala, hopeless sila kasi they don't know what are the plans of Jimmy for them. So again, to sa music video slash trailer na rin. So ang ganda-ganda and congrats also for Jimmy. Sana maging successful rin to katulad nung kay to sa unang miniseries na may title na Loving Bridget na pinagbibigyan ni Beauty at Kelvin Miranda na successful at inaabangan ng lahat kasi nga sobrang ganda yung chemistry ng dalawang artista na yun. So I hope this one maging ganun rin, mag-click rin yung tambalan ni Chuck Roberto at di ko masabi yung pangalan, nakalimutan ko na. Basta, sa Starstruck Season 6. Baka iba siya ako dito ng mga viewers ko. Alam nyo guys, hindi lahat ng article memorize ko. Lalo na yung kung hindi kaano pa lumalabas o hindi masyadong bumibida sa show. So hindi ko sila masyadong memorize. Unlike Chuck Alberto, bumibida kaya kilala ko. So yon. So congrats sa GMA for a new mini series and I hope sana tuloy-tuloy itong stories from the heart na hindi sana matanggal kasi nga ang gaganda eh. Maganda na yung Loving Bridget. But this one, hindi ko pa napaparoon yung buo. Nagugustuhan ko na. Hindi lang yun, napaiyak na nilang ako. So, yun. So, congrats again to GMA for a wonderful job. At, hindi nyo, how you call it? Hindi nyo tinitis-appoint yung mga viewers nyo. And even for non-Kapuso viewers, na right now nanonood na rin mga shows ng GMA at hindi na disappoint sa mga ipinoproduce ng GMA for this year. So we are looking forward for a better new shows, diba? So yeah, so again congrats to GMA, congrats sa bida ng pabida ng Never Say Goodbye, congrats to Maria Lomadilla for getting a new paano yung tawa nito? Yung theme song, bagong theme song na kinanta, diba? So, congrats sa inyong lahat dyan. So, I hope sana nagustuhan nyo itong reaction video ko and also thank you pala sa mga nagko-comment sa akin sa positive comments. So, thank you very much. Na-appreciate ko yung kung paano nyo rin na-appreciate yung ginagawa ng reaction video ko. And I will just stop doing a reaction video lalo na kung sa tingin ko maganda yung mga shows na inire-release. So you will not hear any bad comments sa akin kung if I saw the video maganda, then makakarinig kayo ng maganda sa akin. If I saw something wrong with the video, makakarinig kayo ng negative comments sa akin. So yun lang. So kung nagustuhan yung video ko, reaction video, please mag-comment kayo sa baba. Kung meron kayo mga suggestion or reaction, mag-comment kayo sa baba. At kung may gusto kayong i-share sa akin, share sa channel ko, mag-comment kayo sa baba at babasahin ko yung lahat. At kung kailangan ko mag-react, magre-react ako. So, there you go. And before I end this video, tradition ko na to sa channel ko at sa iba pa bang channel ko, please
Don't forget these 4 things: comment, like, share, and subscribe to my channel, The Alan's Key Show. And please visit my other channel, The Ray Alan Borja, and visit my only vlog channel, Proudly From The Vlog. So there you go. So have a nice day. Bye bye.